Hello, magandang araw, magandang gabi. Ito si Lakay Music Lovers. Magluto tayo ng tanghalian ngayon. Yung aking lulutuin ay yan, atay balumbalunan ng manok. Lagyan natin ng paminta. Yan, ilagyan din natin siya ng magic sarap, pampasarap. Yan, lagyan natin konti ng toyo. Yan, lagyan din natin siya ng konting suka. Ayun, minamantika ko yung tinanggal kong taba niya sa balunan. Yun ang panggisa ko. Yan, lagay na natin yung bawang niya. Ako, pag naglagay ako ng bawang, di ko tinatanggal yung balat. Masustansya daw yun. Yan, lagay natin yung sibuyas. At ilagay na natin yung adobong atay balumbalunan ng manok. Yan. Alright. Saka nating ihalo-halo ng konti at pakukuluan natin. Yan, takpan na natin para kumulo na siya. Balikan natin siya. Yan, ayos na. Naku, bango. Umaalingasaw yung bango niya. O yan, ihalo-halo siya natin ng konti. Baliktarin natin. Saka takpan natin uli. Ayan. Tignan na natin. At medyo maano na yung sabaw niya. Lagyan natin siya ng konting asukal. Pangpatay lang dun sa asim. Para magsalubong yung asim, alat at saka yung tamis. Para sakto lang yung timpla. Ayan. Takpan natin uli. Yan, okay na siya. Yan ang result ng adobo ng atay balumbalunan ni Lakay Music Lovers. Di ba? Looking delicious. Yan ang tanghalian ni Lakay Music Lovers and family. Yan, wow. Sarap oh. Alright, mga katambayan, maraming salamat sa pagpanood sa niluto ni Lakay Music Lovers na atay balumbalunan na tanghalian. Bye-bye, God bless.